Kuya, huwag mo akong tirahin, kuya. Sakay ka ba? Sir, may mga kasama lang ako, sir. Oh, mga pre! Komi, dito ka. Ikaw to, Komi. Ikaw kasi ikaw yung top 1 sa klase natin. Huwag mong subukan. Puta, batagin. Parang kalanato to, ah. Walang awat, ha? Walang awat, ha? Ginagawa mo. Bakit ang init? NANI?! Thriller pa lang yun at dahil nandito ka na, di na natin pabibitinin ang panonood mo. Ako si San H at dahil di mo ako kilala, kaya tara, diretso na sa video. Sir, para taxi dyan. Eto na. Taxi dyan. Dito ata sundo ko. Tabi yun, sir. Ginagawa mo. Huwag mo akong saktan. Natatakot ako masaktan eh. Masaktan. Okay. Walang awat, ha? Walang awat, ha? Let's get ready to rumble! Ikaw, huwag mo akong tirahin, kuya. Asan ka ba, kuya? Kuya, andun ka ba? Kuya. Sasakay ako, kuya. Sasakay ka ba? Oh, sasakay ako, kuya. Asan ka ba, kuya? Dito ako, dito. Asan, kuya? Hindi kita makita, kuya. Asan ka? Pastilan! Dito. Dito, kuya. Dito. Sasakay ako, kuya. Dito. Oh, huwag mo ako saktan, kuya. Huwag mo ako tirahin, kuya. Sasakay lang ako, kuya. Likod ka, sa likod. Dito sa harap, sa likod, kuya. Harap ka ba? Dito ka na sa harap. Oh, sige, sa harap. Dito, kuya, sa harap. Opo, sige, yan. Whoop! Yung ulo mo, yung ulo. Baba. Okay. Thank you, kuya. Kuya, pahatid na lang ako sa feeling niya, kuya. Oh, sige, kuya. Magkikita kasi kami ng girlfriend ko, kuya. Yung bulag din. Gusto na dyan ako makita. What? My God. Sige, sir. Pahatid na lang ako sa mall, kuya. At isang mabilisang shoutout na din kay Marky Alam at kay Adrian Leo. Wala bang taxi dito? Sir, taxi. Puta, dito. Hinto ba to? Sir, may mga kasama lang ako, sir. Papasakayin ko lang, sir, ha? Oh, sige, sir. Sir. Oh, mga pre! Wait a minute! Nandito na yung sundo. Dali na kayo. Tanga talaga. Dali na, nandito na yung sundo. Oh. Alin na. Oh, dahan-dahan lang. Sino mauna dyan? Sino mauna? Oh, so Tokomi, dito ka. Ikaw, Tokomi.
ikaw kasi ikaw yung top 1 sa klase natin. O, pasok ka, pasok. O, ikaw naman, unexpected batlan. Ikaw yung pangalawa, pasok. Dito, dali, dali, dahan-dahan. Ulo. Yung ulo, baka mauntog ka dyan. O, ikaw naman, never grow old. Dali, bilis, bilis, kasi naghihintay si kuya. O, bilis, sakay. O, ikaw naman, ikaw. Bartolo Brothers, o, sakay na. O, dito. O, sige. Kayo na bahala sa social distancing dyan, ha, mga quiz. O, sige. Wait lang. Kuya, ano na lang ako, kuya. Pahatid na lang ako sa pinakamalapit na mall. Wala ko yung sakay. Meron yan, sir. Meron yan daw. Wait lang. Talagang may sa demonyo ka eh. Okay lang ba kayo dyan? Oo. Sir, okay lang daw sila, sir. Ito yung pamasahe nila, sir. Ito, sir. Salamat, sir. Sige, sir. Sir, keep the change na lang yan, sir, ha, sir? Ikaw na bahala dyan, sir. Sa pinakamalapit na mall, sir, ha? Okay. Sisiguraduhin mo, sir, na makakaabot talaga sila, sir. Sige, salamat, sir, ha? Sige, sir. Ginagawa mo. Ayun. Sige, sir. Sige, sir. Salamat, sir. Ay, puta, umalis talaga. Tanga talaga. At shoutout na din kay Joel Nambong at kay Broken Angel. Sir, asan ba entrance dito, sir? Huwag mong subukan. Ito, sasakay na ako sa karwahe. Ito na ba yun? Pagayon mo sa akin, sasaktan ko yan. Ay, puta, batagin. Parang kalan ata to, ah. Walang awat, ha? Walang awat, ha? Puta, parang kalan ata. Puta, ba't? Saan ba yung entrance dito? Ito, sir, kabila. Sir. Sir. Sir, sasakay ako, sir. Ito na ba yung karawahe ni Cinderella, sir? Bunganga mo! Saan na dito, sir? Dito, sir? Ito. Sir. Dito, sir. Dito. Saan, sir? Sir. Asan ang pintuan, sir? Sir. Ito, sir. Sir. Ito, sir. Sir, sir, ang bait nyo naman, sir. Ito na yung karawahe ni Cinderella, sir. Salamat, sir, ha. Sir, pahati din ako sa pinakamalapit na sir, palengke, sir. Hindi ko kasi makita yung entrance na sir, eh. Ito ba yung karawahe mo, sir? Gunggong! Parang modern ata to, sir, ha. At shoutout na din kay Leo Montero at kay Jairos Palaw. Ito na, Sinchin. Aray, ito na ba yung karwahe? Isa ka ba pinaglihi? Lang, kuya. Ito na ba? Saan yung pintuan mo, kuya? Kuya, tulungan mo ako, kuya. Kuya. Saan ba dito? Ginagawa mo! Ay, tulong. Ay, puta. Bakit ang init? Ay, puta. Nani? Init pala dito. Malakas po yung guardian angel ko sa likod. At isang mabilisang shoutout na din kay Yasser Alipudin at kay Felix Arcalde.